araw mga kapinchar. Mag-d-dive tayo ngayon. Medyo matagal-tagal na hindi tayo nakapag-d-dive. Mga ilang buwan na yata ang kakaraan bago tayo nakahuling nakapag-dive ng araw. Medyo maganda ang kondisyon ng dagat mga kapinchar. Kalmada, kita nyo naman, no? Halos walang kagalaw-galaw. Dito pala tayo ngayon sa Ulanan. Bani, Pangasinan. At magkikipagsapularan ulit mga kapinchar. Baka sakaling makakuha tayo ng pang-ulam man lang. Bawas man lang sa ating budget. Bagay na makakuha tayo ng kahit pang-ulam lang mga kapinchar. Kung bago pa lang sa channel ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at paki-hit na rin po yung notification bell para update ko po kung ako ay may bagong upload. Muli, ako ay minis sa inyo ng abor para ako ay samahan naman sa aming paninisid ngayon ni partner. At ang partner ko ngayon ay si Pare Victor. Kung ano naman ang ating makakayan mamaya mga kapinchar ay sabay-sabay nating masilip sa aming pag-ahon. Tabayan ninyo mga kapinchar ang aming pag-ahon ni Pare Victor at ang ganap sa ilalim ay inyo din pong matutungayan. Kaya kami ay lulusong na mga kapinchar. So mga kapinchar, ang aking kasama, Paring Victor. Naway mabiyan tayo ng gandang huli. Tingnan nyo mga kapinchar, paligid, napakakalmada. Itong kasilip ko ng palibot ng aming spot ni partner. Kapinchar, ayun. Paano mga kapinchar, kami lulusong na ni partner Victor. Iwan pa rin.
Patay ka. Di na pansin? Pansin na. Patay ka. Patay ka. Akala mo ah. Risang. A few moments later. Ito lang ang huli namin mga adventure. Paring Victor. Sakto lang na pang ulam.
mailap masyadong mga isda. Meron pa doon. Kahit pa paano meron naman tayong sasabawan, makapunan mga adventure. So maraming salamat naman mga adventure sa pagsama ninyo sa amin ni paring Victor sa aming paninisid. Dito na nga lang ang maikling video mga adventure at muli maraming salamat sa inyong pagsama sa amin at sa susunod magsama-sama tayong muli. See you on next video mga adventure.